Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, i-share ko sa inyo guys kung ano yung mga tips and advice ko sa inyo before your au pair interview. Yan. So once again, my name is Vanessa Candes, a Filipina au pair here from Antipolo City, Philippines, and now here in Germany. Yeah! Guys, hello again. So yun guys, unang-unang tip ko sa inyo once na meron na kayong schedule ng interview is be on time. Always yan. So, alamin nyo yung time difference. Dito kasi sa Germany, 6 hours yung delay ng oras sa Pilipinas. Next guys is have a stable internet connection. Always yan. Since ang interview guys is through video call. Saan naman nila yan yung link sa email nyo. So, make sure nyo lang guys na hindi naglalag. Malakas yung signal ng internet nyo. Since nakakahiya naman din sa host family nyo kung naglalag siya, diba? Tsaka hindi kayo makakasagot na maayos kapag check nyo yung earphone or AirPods nyo kung gumagana talaga. Kasi one time yan nangyari sa akin sa interview ko. Kasi parang late siya dahil layo yung distance, diba? So, ang ending, tinanggal ko na lang. Parang mas narinig ko pang maayos yung parang in-speaker ko na lang. So, double check nyo na lang. Then, guys, of course, wear something formal. So, yan, dapat formal tayo. Mga polo shirt or polo jack, long sleeve, ganyan. Basta yung pang interview. Pero yung, pwede din naman semi-formal. Basta magmukha kayong presentable, okay? Also, tips ko sa inyo guys, mag-prepare kayo nung copy nyo nung resume, copy nyo nung mga, nung profile nung sa host family nyo. Dapat meron kayong print out nun para ma-review nyo. Mostly mga tinatanong nila guys is kung anong nasa resume nyo. Kumbaga, double check nila kung talagang tama yung binigay mo na info sa kanila. So next guys, is kailangan bago kayo umattend ng au pair interview nyo, is na-review nyo na yung profile ng host families nyo guys. Sino yung mga alagaan nyo, ilang bata, ilang taon yung magulang, yung mga bata, saan sila nag-work, saan sila nakatira, ganyan. Huwag kayong mahihiya magtanong sa kanila. Ganyan. So, tip ko sa inyo din guys is mag-practice kayo nung kung paano magiging flow nung au pair interview nyo. Kasi English yan, matik na yan. English na yung magiging interview nyo. Wala nang, hindi na tayo magtatagalog dyan. Hindi pwede tayo magtagalog. Kasi foreigner yung mga makakausap nyo. Make a script, memorize it. Pero hindi ka na magla-loading kapag nandun na sa mismo interview, diba? Kailangan prepared tayo. Review nyo yung definition ng au pair. Dapat alam nyo yan, guys, kasi tatanong nila yan. For you, what is an au pair? Ganyan. Tapos, ano yung work mo, anong responsibilities mo, kailangan alam mo yan, guys. And then, sa last, guys, is kailangan mag-prepare ka din ng questions para sa host family mo. Kunyari, kung may tatanong nila, do you have any other question? Ganyan. Siyempre, dapat meron. Unang-una is, kung hindi nila nabanggit kung magkano yung sahod, dapat tatanungin nyo yan. Okay? Yung sa akin kasi binanggit mismo ng host family ko, kaya okay, good. Yeah, magtanong din kayo yung tungkol sa mga anak nila, kung anong personality ng mga anak nila, para pagdating nyo dito, parang prepared na kayo. Kunyari, prepared na kayo sa mga games na pwede nyo ipalaro sa mga bata, prepare na kayo kung paano sila i-approach, ganyan. Then, magtanong din kayo how do they spend their weekends, ganyan. Tapos, pinaka-special na tanongin nyo guys is paano nila dinisiplina yung mga anak nila. Like, in some situations, kasi dun din ako nahirapan. But, since open naman ako sa host family ko, so tinanong ko sila directly kung paano ba yung gagawin ko. What if, yeah, like, kunyari, mag-iiyak-iyak sila, and then, anong gagawin mo? Parang hayaan mo lang ba sila? Ganyan, anong gagawin mo? Dapat alam mo yan. Dapat tanungin mo yung magulang kung paano nila dinidisiplina yung anak nila once, or paano nila ina-approach yung anak nila once na nagka-tantrums. Okay? And, yeah, smile always. Don't forget the eye contact. And then, be confident. Kaya, dapat i-memorize nyo and dapat mag-practice kayo ng au pair interview nyo para ready na kayo. So, yun guys. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to. Ang next video na i-upload ko guys is tungkol sa mga possible questions kapag mag-i-interview na sa inyo yung host family nyo.
And don't forget to like and subscribe for more upcoming videos. For more questions guys, just comment down below. Thank you again for watching this video. Bye!